Mr. Umali, see me at the faculty hall. Bumabagsak ka sa subject ko. Alam mo ba yon? Mahina po talaga ako sa math, sir eh. Mahina. Kulang ka lang sa effort. Bisa ka. Tutor ka. Ganita mo, sir? Hindi. Kaya dahat ang kwarto ko. Laki lang yung bas mo. Patatin mo.